klase ng istorya walay char-char ni ikaw man yung kuante. Mo gini ang Kuwan! Para naman may nagawa kong kasalanan doon sa kanto na yun, no? Pero siyempre, sobrang lingaw gid ang tao karon din akay nga naman. Naadari ang ato ang proud Negrosanon from Negros Occidental, Su Ramirez! Sa inyo, tanan nga mga Ilonggo, nga pamate, dire sa aton subong maayong adlaw sa inyo. Thank you, Get Ate Melay, for having me today. Ako gina mag-thank you sa imo. Okay, grabe ka pasalamat sa amo. Dili nga, giduaw minimo din sa kuan of one. Of course. Pasensya lang, Gid, kay basi mag-burp-burp lang ko di karon kay gina-acid ang tita mo. Walay problema tita, nga mag-burp ka dyan. Ako ganit, mag-burp na pa'y amoy. Basi mangutot man ko di karon masorry na lang man ko sa inyo. O sige, okay. Mo niya kung pinaka-press na ko pangutan, o sa'yo pinaka-gusto niyo mo sa pagka-Negrosanon? Ay, may sabat na ko. Paminsar ko na ni Kagina. Kay ang pirmi, ginahambal sa mga tao, kung Ilonggo ka, tikalon ka ko. Tikalon na. Ang taktikalon, murag hambog ba? Murag hambog ba? Yes, hambog. Boastful. Pero basi may patikal man gid kami. Damo na dong basi man niya bala may ipatigal man kami ang mga atikalon kami yan. No, kidding aside, I think we Ilonggos are not tikalon. We're not boastful, but we are rather proud. Yes. Because ako, balaga kakibot ako anywhere I go, even in Manila. Ang mga tao, kung Ilonggo, kabalo sila nga Ilonggo, kung ginagreet-gid ko nila, and they really want me to know na hi, Ilonggo man ako. Do man na, bala daw proud man sila, bala nga Ilonggo sila. Like me. So, it's so nice to go around sa mga mall. Ang mga guard, mayong hapon sa akon. Mayong hapon. Man, it feels like home everywhere you go when there's an Ilonggo there. For me, that's what I proud kay sila. So, ibig sabihin, kanang yung kanang ginaingon nila nga tikalon, iyakan noong gihimo nga proud noon sila nga yung anak kay positive way yun niya. So pero tinuod bitaw na siya ay kay naginaingnan bitaw na sila ang anak pero kabalo ka kuan man gud sila kanang maayo lang sila mo minggil sa mga tao. Maay sila mo kanang sana kanang magpaayon sa mga tao. Correct. Mahilig kami gusto namin nag-invite kami ng mga tao, pakaunon sila, 'di ba? Mga Ilonggo, mga host na sila, gusto na nila gapakaon sila. Correct. Namiana sila sa magaluto-luto. Si mami ko bala permi kami mga bisita sang una sa balay. Kay tikalon gid si mami ko kay sagad gid siya magluto. Tuod man gid nga may patikal man gid siya mo na nga gina-accept gid namon nga okay at tawgi na lang kami at tikalon kay may ipatikal man gid kami. Wait, dahil ma-proud kayo sa emoso ba nga kanang proud jud ka nga Negrosanon, Hiligaynon, kanang maika kami nga Ilongga, proud Ilongga jud kay ka ba kay asa man gyud ka nagdako. Nganong grabe kanang maayong jud kay kami story kanang ang mami ko ang taga Negros talaga. Yes. But my lola is from Iloilo. My lolo is from Negros. So, Ilonggo roots talaga si mami ko. Hiligaynon talaga yung first language niya. Ako, I was born and raised dito na sa Manila. Pero every year, gabalik-balik kami sa Sipalay. Sa Sipalay, that's where my mom is from. That's where the beautiful beaches of Negros Occidental is. It's in Sipalay City. Please visit our beautiful nation. Tourism ambassadress of Negros. Yun nga, parang gabalik-balik lang ko every year sa Sipalay. That's why nakatuon ako ng sang Ilonggo. And I think, isang bata pa ko, my first language really was Ilonggo and English because my mom was Ilongga and my dad was American. So, nakatuon na lang yung Kuya Tagalog sang nag-eskwela na ko, sang nag-school na ko. Pero diri ka sa Paranaque ka. Nagdako, yes. Pero pagka ni mo ka ng balin-balin, imposible manggol nga makatuon jud ka kung imong mga igagaw, imong mga kadula nimo, imong mga pinsan nimo naga Ilonggo pud everybody sa household namon ang mga kaupod, ang mga pakaisa ko dira sa balay namon nagaistar. Tanan kami ya Ilonggo kami magstorya. 5 kami ya magutod
tanan kami kabalo kami mag-Ilonggo. Bisan diri kami sa Manila nagdako. Uy, kalami yung kayo. Pero bako ta magdire-diretso ato sa rin ko na bunluton atong kuan oy. Atong lapel di ay dire-dire. Atong topic di ay. Bunluton ato ning topic kay mao man gyud ni siya ang ato ang istoryahon nato. Atong pagka-istoryahan karon ba. Okay. Ang puligo. Kaya ang topic maguna to sa imuha is ang navigating life, love, career, and friendships in her 20s. So pila na ni mo ron so? Doon nasubuan ko sa inyo nga question. Daw ara, naging ko sa tail end sang 20s ko. But yes, next year I am 30. Goodbye 20s. So, very exciting din naman because of course, new chapter in my life. But yes, okay, let's talk about my early 20s. Pero ang pagkailag yun ako kay Suno, unahang magud nato ang iyahang career. Navigating career. Sa career pa lang ako ang pagkailan ako kay So bilang mga ati-ati nila diri sa showbiz. She is a very professional artist. Kung na-award nga very professional si So yun sa kay naman. Kanang siya ba kanang wala siya pakialam ang iyang mind her own business lang gid siya sa iyang pagka-artista. Kung si Jason ba ang maistoryan kung imong Kuya Jason na mag-ingon, ingon siya na si Jason si Sue underrated na siya. Very galing, very magaling sa mga acting, sa tanan nga iyang ginasudlan, very magaling. Pero ang kanang dili kay ka makuan ba kanang dili kay ka mapus kay sa makuan, pero na feel ba nimo na nga ing anak ka? Oh, Ate Melay, but you know, I didn't think of it that way. Though, wala ko na napaminsar nga amo na ang sitwasyon. Though, every time, grateful lang gid ko ya nga may obra lang ko permi. Though, wala man gid ko ya gina-wish nga though mas masikat pa ko or though mas matagaan pa ko damo kwarta mo na basta may obra lang ko balad though happy na ko na. And all throughout my 20s, daw amo lang gid nang ginahimo ko, gaobra lang gid ko. Gaobra. And kabulog ka sa imong pagkainganan nimo, no? Makita na mo sa imo ang contented nimo. Og wala ka tuo ka sa dili, makita ginamo sa imong kuya nimo nga wala ka kompetisyon sa imong kauban nga mga upod nimo nga mga age nimo ba nga mga artista? Na-absorb ko na from my mom kasi of course damo kami mag-utod. So hindi kami pwede na iinggit kami sa isa't isa. So that's how we were raised. Also, that's why I'm thankful sa household that I grew up in because amo na ang gintudlo sa amon sang mami namon nga hindi kami pwede magtulok sa ginahimo sang iban nga tao kay iya na ginahimo. Nano ka man niya, hindi mo na nahimong imo kay sige ka tanaw sa ko diin. Te amo lang nag-focus lang gid kuya all throughout my 20s. Amo lang naginhimo ko daw. Nag-focus lang gid kuya sa kung anong kinanglan kuya himuon, kung sino yang kinanglan ko nga kaupdon. Basta amo lang na daw grateful lang gid ko nga wala na ko yung nagbalin-balin. Very good gani kay na siya and because of that you shine sa tanan nga mga ginasudlan nimo. Thank you for noticing. Of course sa mga manotice gyud ako na kay wala koy madunggan sa imo nga issue about sa attitude, wala gyud na. Wala ingon din na siya pero nga buutan kay nga bata na si Su. Wa kay man sure lagi. Wala lagi wala di manggyod. Dili kanang ana ba kana wala kay tadyo wala kay issue sa mga tao. Kanang wala kay mas kumbaga sa Tagalog pa wala kay mas sa mga tinapay ba. Sana yun lang naman I think that's what we all want naman for ourselves, 'di ba? Nga good we hear good things nga people say about us. Yes. Daw amo lang na ang gusto naton nga wala na sila yung mahambal nga hindi man nami about you. And very good na siya so kay para pag-abot sa panahon kana mga nag-idolize sa imo perfect jud tama jud deserve ni mga pero idolize kanila. Pero man makontra man kuya Simo kay hindi man kuya perfect. Hindi man tuod nga wala masamang tinapay. Damo man kuya mga conflict nga nahimo during also my 20s but I think that's normal. Though amo gid na ang kabuhi. Bala though it really happens na you will go through mga situations na daw hindi ka mayo comfortable and you need to fight for what you want, diba? And yung kausap mo might not agree with you. Amo na nga daw may mga conflict but still after sang mga conflict nga ina kalimtan mo na kay trabaho obra lang na. Sa trabaho lang na ginastoryahan. Pero after na sang work,
sagwa na sang trabaho, tani, ang mga tao okay na. Daw wala personalan, bala mo na aguro nga daw wala masama nga tinapay. Because it's all about work lang. And mao siguro na isa sa mga batasan sa mga mga Ilonggo no, nga kanang maayo mo kuan ba mo abi-abi sa mga tao ba, maayo mo sana kanang sensitive mo sa emosyon sa mga tao gidya, sa mga upod nyo sa trabaho gidya. Na magwapo nga ba to nga mga batasan sa mga Ilonggo, very sensitive mo. No? You believe that pod, no? I do, yes. Kasi, amo na gani ang household namon, amo na ang pagpadako sa amon ni mami. Daw amo na ang gintudlo niya sa amon nga be mindful always sa mga surroundings ninyo, mag-ingat kayo palagi. It's not only sensitivity nga daw ga-adjust ka lang sa mga tao, may pag-iingat din. Yan, sensitivity na yun also brings care. Di kay usahay ra magud nato na magkauban ka ng mga katrabaho nato. So give the best nga pakikisama sa ila ha, kay di mo pud nato na sila makauban sa balay og di pud ka na nila masabtan pod. So give the best para next time nga magkita mo abi-abihon pud kanila. Correct. Mo gay ganahan ko sa batasan ni. So istorya na to ang imong journey sa pagka-actress nimo. Kanos adjug ka nag-start sa imong pagka-actress? Unsa gi imong background gani ani so? Nag-start ako 2010, 15 years ago. Nakakita ako sa commercial sa TV nga may audition ang Star Magic. Okay. Wala man kuya background sa showbiz. Wala ko mga daw backer. Wala pa kuya kaagi commercial. Wala pa kuya kaagi bisan nga audition. Nag-eskwela lang gid kuya. Tapos gakanta-kanta lang po sa school. Tapos mistisa. Ginhambalan ko sa mga tita ko nga, pwede kayo mag-artista. Guwapa si imo. mga eval mong tita, di ba yun? Mag-artista ka, kay kagwapa sa imo, kay mistisa ka. Daan, kuha ka na dayon. Kalain sang inyo nga, But, amo na, daw gina-push-push lang ko. Pero ako, daw nag-try lang ko. May nakita lang ko lang commercial. Tapos, daw nagamba lang ko sa mami ko nga, sige, ma-audition ko, matry lang ko. Base ilang bala makuha ko. Or kung hindi, mas kuila lang kuya why not? Tinagpila ko sa audience entrance. Ang number ko, hindi ko gidya makalimtan, 697, gi kuya sa pila. Tapos, bilog kaadlaw ara lang kami sa audience entrance. Wala da aircon, wala pagkaon, wala pa ko cellphone, 13 years old pa lang ko sang nag-audition ako. First year high school. Tapos, ang magulang ko nga isa, nagsulod siya, nag-fake siya, balang nga ma-audition siya, para mapahulam niya lang ko sang cellphone niya, para matawgan ko nila. Kaya wala na sila yakabalo, utiin ako, nakakaon na ba? Wala ko kwarta, wala ikaw ko lang gid ang pila dito. Ako lang isa. Daw, amo na gani ginambal ko nga daw ginupdan ko ni Lord. Kay daw sang 13, kung if you're 13 years old, and ako very, hindi ko naman very sheltered. Kasi always, bunso man. Kasi bunso ako of 5 kids. Mommy's girl ako, daddy's girl ako. Favorite ako ng lahat ng kapatid ko. So, I really felt na God was with me when I auditioned. Because I did not at all feel nga nakapoy ako, nga nagutom ako, nga nahadlok ako, nga gusto ko na lang magpuli. Nga na-pressure ka? Nga na-pressure ako. Wala gidya. As in daw, ara lang ko okay, mahulat lang ko di. Kung hasta sa turn ko na, sige lang gausad-usad man ang pila. May naistorya ko naman ang mga kaupod ko to, do na friendly ko na sila. So, amo na nag-start ang journey ko. Ako na dumang 11:00 na ako nakasalang. Amo na daw commercial lang na, okay, face the front, face the side, face the other side, face the back, go away. Sorry. Hindi pa kanta ko. Ang ginkanta ko, Angels brought me here. Pang ginto, pagtugin si Lord. Thank you, Lord. Tapos, gipapuli na ko, ginkuha lang ang number ko, do may biodata ko nga, do resume. Ang iba niya, mga nakabutang, may commercial ko sang una sa amoni nga brand. Ako yan, nag-cheering lang kuya sa school. Second place ako sa singing contest, ang grade 2 ako. Mo lang naman, ginabutang. Kuya mo, lagi kuya background. Pero proud kayo. Proud kuya. Ay, nadaog kuya sang grade 2 ko, nadaog ko first gig kuya. So mga mo lang na nabutaw. So, nervous ko, do kulbaan ko kay base ang mga kaupod ko to, mas may experience na daw kadamo na sang mga times nga nakapag-audition. Sila daw hindi na ni bag-o bala sa ila. Pero sa akon daw, super bago. Pero daw, wala man kuya gina-expect. Hopeful, but not expecting. So, nagpuli na ko. After that,
as in super, grabe gid kami yung mga muyo. Nagakadto pa kami ni Mami sa Baclaran para magtirik ng kandila. Tapos ganovena kami. Tapos gahibi, pag kuya kay Lord, gahibi ko kay Lord nga tani. Lord, Hoy, mag-message sila sa ibabaya akon. mag-pray ang mga Ilonggo ha. Kay napagid sila yung mga ang tawag na kanana sila prayer warriors. Ako ba ginatawag nga, di ba? Oh, tapos. Mga novena, Mami kuya, ganovena gid. So, may mga times nga sa pagwa ko pa lang sang simbahan, may message na ko dayon from Star Magic nga ginapabalik ko nila for a call back. As in, grabe gid si Lord mag-work for me. And I think talaga my guardian angel is working overtime. Super bait talaga ni Lord sa akin. So, ang daming callback, paulit-ulit, every time parang shortlist, umuunti kayo ng kumukontis, tapos baka next time, wala na rin ako. So, nagpe-pray ako sa mga kasabay ko nun. Ang gaganda, sila Colleen Garcia. As in, kasabay na ini mo? As in, nag-audition. Kinsa pa itong mga kabats ni mga kailan na karon? Ang mga bago nagwa sa PBB, ang mga times sa to, sila James Reid. As 2010, oo, sila nila, sino pa ba? Daniel Padilla, kaupod ko man. Si Janela Salvador, kaupod ko man na sang 2010. So, sila na mga ka-join force ko sa, mga kabatch ko sa mga go-sees ang una. Tingin ako libaan ko kay, of course, ang iba wala niya. mo kay background in tawon. Wala, amo na. Ang dala ko lang, gid, self ko lang, kag ang confidence ko lang, gid, kag ang si Lord lang, gid, nag-upod. Kag ang lola ko lang, gid, ang nag-upod sa akin. Rest in peace. My lola died last year. Yeah, but she was really there for me through the whole starting process of my career, and I'm so grateful. Without the support of my family talaga, I wouldn't be here today. As in, sa una, wala man kami kwarta, may sakit si daddy ko. Amo na isa man nga motivation nga gusto ko man tani mag-artista para makabulig-bulig man ko gamay kay mami, sa mga kay 5 kami nga bata niya. Tapos, may ang asawa niya may sakit pa. So, siya lang gid go bra for everyone. Naman na nga daw na motivate man ko ba lang. I-try ko lang. Okay man, sa una, gakadto kami sa Baclaran. Hindi lang para mga muyo, kundi para mamakal man sa mga bayo. Kaya wala ko suksokon nga bayo sa mga go-see ko. Ang mga branded, ang mga gamit ng mga kasama ko sa go-see. Pero ako sa Baclaran lang kami ni Mami bumibili. Pero dun ko na-realize na parang talagang if you don't have to be flashy, and you will if you stand out, you will really stand out. Oo. And in the name I don't of Jesus, know kung ano yung nagpa-shine sa akin ng mga araw na yun at napansin ako ni Mr. M. Pero I'm so grateful talaga na sa kabila ng humble na beginnings, yun nga, parang flashiness is not the sign that ikaw yung nagsashine. And siyempre, it's because of God, and it's because nga ang binigay niya nga confidence sa imo. Grabe yun ang gihatag nga confidence sa imo sa Ginoo nga ang kapal ng face. Nag-ana gud si Mr. M sa imo. Mao nang karon because kinahanglan ka gyud sa showbiz industry. Mao nang nagikuha jud ka sa Ginoo. Karon, siyempre, karon mo sa imong career kay gisudlan ni gud nimo ang tungod sa imong confidence, gisudlan nimo ang TV, naana po ka sa theater, naana po kay Luna sa theater, og movie actress na pud ka. Unsa ang pinakalisod dito sa tulo? O unsa pud ang pinaka na-enjoy nimo sa tulo? Lisod man tanan. I think everything though of equal challenging gid tanan because lain-lain mo kung TV mas lawig, mas laba ang time mo nga amo lang nang ginahimo mo, so medyo draining man siya. Draining ka na ma-board na ka, ma-board. Yes, daw may aman daw kung kiss ma-think ka na lang daw wala ka nag-grow kay amo na lang ni ginahimo mo. Stagnant ka na. Sa movies naman, budlay man siya kay dasig naman. Palaspasay. Oo, palaspasay. May ginhimo ko gani nga movie 8 days lang kami nag-shoot. How will you internalize? How will you get into character? So that's the challenge for the actors subong nga do kinanglan mo na gid mag-jump into character. That's why it's so important mag-read talaga ng script and ano. So challenging gid tanan, and also theater was so new to me. Though when I was a kid,
wish ko gid nga makapag-theater because yung daddy ko, permi niya ako ginapatanaw sang mga Sound of Music, mga Phantom of the Opera, mga musical, wala. So, since bata pa ako interested, nagig kuya sa mga musicals. But I was never immersed in theater. Parang never gig kuya nakatanaw sang live play. Except lang sang first year high school ko, kay natanaw kami sang ano to ganing sang pag first Ibon Adarna. Ibon Adarna, oo. Tanaw kami first year ko kag Florante at Laura. Naan amo lang na mga theater nga natanaw ko sa muna. And then there was a musical play sa school namin, nag-audition ko, wala ako nakuha. As in. So that's my first rejection talaga sa theater. So medyo when I was about to audition for theater, though may, skeptical ako, baka ano na ako, baka hindi. Kung sa po ng skeptical. Charing lang. Kanang murag, hesitant. As in hesitant. But, if you ask me what's most challenging, maybe it's theater talaga. Theater ang pinakakulba, oy. As in, kasi walang take two. Anong gisudlan man po to nimo? Pero maayo kay ka dito. Thank you, Gid. Pangarap ko na sang bata pa lang kung maka-join ako sa theater. So when they gave a chance, nagpamangkot lang sila sa Star Magic. Sino gusto mag-audition? Si Sue gusto niya nagmangkot sila sa akin. Oh, yes, okay, ma-audition ako. I auditioned. Wala man ko yan nag-hope nga makuha ko. Dugin try ko lang gid. Amo lang ko nga tao. Amo lang ko na nga tao. Daw ga-try lang ko yung ga-try. And kung para sa akon, itihatag sa akon. Pinako karir mo to nimo. Hindi. Gintry ko. Gintry ko gid. Kay dugay ko na gid gusto mag-theater. And wala ako pa nahambal. Pero nag-start gid ko gusto ko gid mag-artist. Gusto ko gid mag-showbiz. Hindi para maging artista. Para maging singer. As in, audition. Pero pagsulod ko, damo, gali, di sagad-sagad, magkanta. Ma-actress na lang gina. Wala na ni Maho ang imuhang Angels Brought Me Here. Oo. Wala ko nakakompete. So, nag-artista ako. Pero, man kay, I learned so much also from all the people around me. But yeah, musical theater was very, very challenging. Kasi yun nga, walang take two, live ang audience. Pero ikaw daw, theater din naman ang ginahimo mo. Kung ga-host ka bala daw, amo man na ang feeling. Muraging anagya po ng feeling, pero naakay basahon. Naakay basahon man, di man ang theater ka, wala kay memorable. But you have 2 months naman to prepare, to rehearse pero di ka pwede magkamali sa theater na buang bayain tahon ka. So, giyon sa tunay mo pagkuan, giyon sa nimo pagkuan gito. Pero nagkamali ka na, nagkamali tayo. Oo, nagkamali ako talaga, maraming beses. And it's so nice in theater because actually, kadlawan ka lang nila ko magkamali ka. Kadlawan ka lang sa mga tao. As in, pag-abot, amo ng kulba mo. Pag-abot mo sa backstage, gakadlaw sa imo mga tao. Wala sila gapangakig nga na, because it really happens to everyone. And if it's a live show, hindi mo maiwasan talaga. Pero di man obvious po, di mo mali. Hindi rin naman. Daw kami lang gid ang maka-notice. Basta sa theater, di ka pwede mo stop. Hindi ka pwede mo stop. Diretso. Oo. Kasi ma-stop gid ang show. Kay may music man, may mga lights man, nga mga lahat live ginagawa. So, yung karon kailangan dire-diretso talaga. So, kaning mga rules nga imong ginasudan sa imong pagka-artista, sa imong pagka-theater actress, sa imong pagka-actress, guni mo, ikaw manggod kay murag gusto nimo adventure. As in, super. Naman ka pagkatao. Kung anong gapakulba sa imo, amo na ang kuwaon mo. So mo gani ni adventurous ka sa mga rules nga imong kuan. So unsa imong process sa pagpili sa imong mga roles? Unsa man ka kanang na kay kuan karon nga year ing ani sa ko tas karon nga year na ba kay mga ing ana? Na ako ga plan sang life ko. Wala ako ga plan sang mga himuon ko. Maybe I should. Pero daw amo na ang gina-learn ko this time nga daw, late 20s na ko nga, maybe it's time to start planning na about what I want for the next 5 years. Wala pa ka nagplano, ana, no? Pero para sa mga kay grabe ang plano nimo sa imong career mo. As in, wala. So, murag ka nang gasabay-sabay lang ka sa Agos sa Ginoo. O siya plano sa imuha? As in, super I really consider myself nga swerte gid ako. Kay, di ko yan nadulaan, obra. For the longest time. And I'm hoping that for the next few years and the next 10 years maybe, it will still be the case and I'll still be myself para kung
kung ano lang kuya bala sang early 20s ko, i-continue ko lang para matagaan lang ko Japon sang Pero kabalo ka, i-continue mo lang yun. So, kay ka kabalo ka. So, maayo kay imuhang paghimo. Thank Perfect you, ra kaayo kay ang among huna-huna gyud na nimo. Mura kag nagplano kasi imong life na. Pero di ito nagasabay lang ka sa agos sa plano sa Ginoo sa imuha. Though I'm also afraid of disappointment. Bala, kasi kung plan ka, of course you expect something from that plan. And if you don't achieve it, you will feel like a failure. So maybe that's why I'm not the type of person Napaka-experience ka nagplano ka niya na disappoint ka. May ara. This is for a role. Parang daw, parang I overworked for it. Parang overplan ko siya. I didn't realize na pag-abot ko sa set, of course may director ako, may mga scene partner ako. So nawala lahat ng planning ko. Tapos parang feeling ko mali na lahat ng ginagawa ko. Kasi iba rin yung opinion ng ibang tao. So talagang ano ka. So since then, parang that's what I learned. Nga do, hindi na lang ko ma-plan. I will be prepared. Okay. But I will not plan. Pero gwapo na sa imong kanang imong ginahimo. Magwapo na imong ginahimo kay smooth kay imong life. Smooth ang life mo dahil you are prepared pero wala I don't ka pressure plan. myself. Yes, tama. Very good na siya. So karon isa-isa ho nato karon Okay. ang imong gihimo nga mga roles. Alright. Diri sa mga unsa ba ning mga theater ba ni unsa ba ning mga movie, TV ba ni siya. Isa-isa ho nato imong mga roles. Number una si Lexi sa Broken Marriage. OMG, Wow. si Lexi. Kay third party, Nakakaloka. dito, Yes, So, third party ako Oo. doon. Giunsa man nimo ni paghuna-huna kanang unsa ka mag-engage mag-internalize nga third party ko. Siyempre, of course, wala namang kuya experience sa Oo. pagiging third party. Wala ko'y gusto maging third But party. also, of course, it helps. Hindi tayo sure. May mga gusto. Ayaw ko na mag-talk. Anyway, naging third party ako sa isang show. Pero, yun nga, of course, I don't have an experience with that. So, it helps nga to prepare by watching mga films na pero hindi naman yan bago sa atin, Ate Melay. Dito sa ating bansa, marami tayong mga ganyang teleserye na may mga third party. So, yan ang nakalakhan ko. So, somehow, growing up, though nakatuon man kuya from watching mga TV series, kasi favorite, as in solid kapamilya kami ng mami ko. As in hanggang gabi nanonood kami hanggang mag-Christine, hanggang makatulog na ako, may pasok ako kinabukasan. Alam mo yun, yung solid. So ever since, ang bata pa ko, gatanaw gig kuya sang mga teleserye. Amo na guro nga sang ginhimo ko nila artista daw kabalo na ako mag-arte. Kaya daw kapi-kapi ko sa mirror, sa espiyo, ang mga kontrabida. Acting ko. So mo to imong dili kay kanang mga third party na siya. Kanang usahay magud mo una ang pinakapatok nga mga teleserye sa TV. Kana gyud kay mga chismosa ba tanan. True. And I think also because damo ang tao nga nakarelate. Because I think damo nga tao ang natabo man sa ang ilang natanaw. Amo na nga though they really feel for the character. Though nagahok gid sila sa mga. And also it taps mga ano bang kinakatakutan ng taon na to. Parang hadlok ko yung may third party ang nobyo mga bita kong asawa ko. So muna nga super engaged gid ang mga tao. Pero motuo ba yung kaanak so nga kani po daw mga third party or kaning mga kabit biktima ra po daw ni sila. Damo instances nga biktima man ang mga kabit. Kung wala sila kabalo, pero married ang mga dili tanan. Kaysa mo sobra sa imong ingon ganina rin ka nga dili kumoto ko sa ing ana. Hindi lahat. Pero because ako sang gina-portray ko si Lexi, I really felt like Lexi was a victim. And I really felt bad when people watching our show couldn't see that Lexi was also a victim of David. Parang these are two women being played by one man. And parang of course there's a legal wife. And of course, unfortunately, si Lexi became the other woman. But she was lied to. She was told that I'm gonna leave my wife. Na lagi namang ginagawa din ng mga lalaki talaga. Yes. Lagi nilang sinasabi yan, I'm gonna leave my wife. Oo. But bulag nami pero wa pa din nagbulag. And
grabe siraan yung asawa dun sa kabet. So parang really, the woman will believe na, maybe, baka tapos na talaga yung chapter na yun and maybe he's ready to move on to the next relationship. But apparently, dun sa series, it showed na hindi pala talaga over pa yung marriage, na talagang happy pala silang mag-asawa, na hindi naman alam yun ni Lexie. So, until nakuha niya na si David, I really felt na si Lexie was a victim ni David. And also, of course, his wife. And that's why, gikuan yun kayo ni mo siya, portray good ni mo siya very well. I did not judge my character at all. Talagang, I told Lexie na, si Sue yung kakampi mo. Parang, kinailangan magkakampi kaming dalawa habang ginagawa namin yung show. Listen, kay siyempre ikaw, you are a woman of dignity. Yes, but then again, ang imuhang i-portray nga role is ing ato di ay. So, at least na kung nakayanan ni mo tong labanan sa imong kaugalingon. Of course, amo nang budlay sa artista because we have to channel those emotions na maybe never in our lives we will be able to channel. But that's also the exciting part about being an actress because you get to do things that's out of the norm. You get to do things nga hindi mo everyday ginahimo. You get to do things nga uncomfortable for you. So, I take it as a privilege talaga. To feel those emotions. The best. Kaya mo nang maay kayo magka-actress. Kani, si Pia, sa lasting moments, grabe ang mga tao, grabing iyakan nung premiere night. Super. Nag-premiere night kami. First time ko man makatanaw sa movie namon. Tapos grabe, gidyang hibi namon. Everybody really was crying when they were going out of the cinema. And si Pia, I love her character because she's so ambisyosa. Ambisyosa siya. Bila nga siya yung planner. Siya yung amo ni ang balay nga gusto ko kung magpakasal na tamo ni ang balay nga baklon. Medyo ambisyosa man gid tuod ang mindset pero wala problema. Kung mag-ambisyosa. As in, sabi nga nila kung mangarap ka taasan mo na. 'Di ba? So she's that type of person. And hindi ako ganun kasi nga kontento ako, 'di ba? Ako yung nahirapan din ako na i-channel yung paano ba ako magbo-want ng more. What will make me want more? Daw mo na ang challenge when I was doing Pia. Ay, grabe mga karakter. Dainin mo ka na. Iba-iba. Baliktaran doon kayo sa imuhan, no? Muundain ka na magmuna. Pero kaya kainin mong, ba kay ilabanan imong sarili ba? Syempre, damo man sa set naman kabulig sa akon. I have my scene partner, JM De Guzman, is an amazing actor, an amazing partner, amazing gentleman. Talagang ginabuligan niya man ko sa tanan nga eksena namon. Of course, ang director namon, si Direk Fifth, siya man ang writer sa amon nga film. Grabe man, because he is also the writer, kabalugid siya kung anong gusto niya, ano nga shot. Wala na kami yan nabudlayan kung ano pang himuon namon. Kay direkta na sa ang writer kag director nagid gahambal si Muti do ungo ka na lang yan kung wala ungo ka na lang yan kung wala kay kung ikaw si Pia, kung si piliun nimo, love ba or career? Sa imong life sa akon nga life, I will always choose love. Aww. Yeah, I'm that type of person. People are not dispensable, Hindi mo sila pwedeng itapon lang. Hindi ako yung tipo ng tao na tumatalikod sa taong mahal ko. So I'd rather ikaw yung iiwan talaga sa akin. I'm that type. Charing. Inom ko tubig ko. Ako din, parang baon na ng hininga. Because na mag-iingana gid nga klase nga tao nga dili gyud nako kaya pasakitan akong partner, di na ko kaya because ing anak ko maglab. Mauna imong standard sa imong sarili towards sa imong ginalove. So, the best ingana gyud ka. Kani si Ina pod. Si Ina sa Flower Girl. Si Ina, OMG. Ito yung pinaka-challenging sa lahat ng role na I had to do because si Ina ay walang puchi. Oh no. Asa na iyang putse? Asa man gibutang niyang kwan niya? Naglakat sa merkado na makal sang... Wag na ni balik. Balik. Si Ina... Wala ni sulod lang. Naglakat, gid. Ninbilin, yagi kuya. Ay, mahalin ako. Umano siya. Oo. Si Ina, medyo budlay kay... wala mang kuya
reference, kundi Kuya Mangita, sang tao nga wala. sa din ko makakita sang babae nga wala. Pero amo na ginambal ko nga on the set ang director mo arada ginaguide ka nila. Si direktoran Si Direk Patrick Tabada. Patrick? Si Bano na siya nga director. He's the writer of Patay na si Jesus. Kung nakatanaw ka sa movie ni Miss Jacqueline Jose. Super favorite ko na nga movie. Every time nga though I feel bad, I watch that movie because it really uplifts me. And then dun ko na-realize na parang maybe I manifested working with Patrick on this so damo sang artista nga magwapa nga maalam nga mahusay na magaling. Ako gid ang nagingkuha nila and really amo ni ang mga role nga gusto ko gid himuon. Something will get people talking even yun nga outside of the cinema. Pag after sang movie, dira pa lang yung ma-start ang conversation. The conversation doesn't stop when the movie ends. It starts when the movie ends. Amo na ang mga films nga gusto ko himuon. And Flower Girl is so special because equality is what Flower Girl is screaming for, not only asking for, but screaming for, demanding the equality for everyone. And I'm so happy that I became the image of Ina. Oh. Pero, para sa imwa, importante bagyod ang love nga time kauban ng imong karelasyon or mga intimacy. Of course, important talaga. I think people were put on earth actually to love. Nilagay tayo sa mundo, una sa lahat, para mahalin ang pamilya natin until we develop friendships, until we find love relationships nga na talagang for marriage or for jowaan, ganun, diba? But really, we were put on earth, I think, para talaga magmahalan tayo. Pero sa sitwasyon ni Ina, ang pagmamahalan di lang magginahanglan nga na kay kuan. Ang pagmamahalan good is about pwede pod sa talking, pwede pod sa company. It's not always about intimacy. But intimacy is also so important. Yes. You have to know if you're compatible also with your partner, di ba? Kapag nagde-develop kayo ng relationship, paano ka magde-develop ng intimacy nga kung wala kang puchi? So, pinakadako po ni nga hagit sa imo. Yes. Maayo kay nahuman, nakaya gyud nimo panindigan gyud nimo ang imong kuan. Every day nga makadto ko sa set, ginakulbaan gid ako nga today ang ipahimo nila sa akon. Every day nga makadto ako sa set amo ng dilemma ko, but I trust the people that I work with. Tiwala ko gid sa mga tao nga kaobra ko, and I respect them also. Amo na nga kampante ako bala nga pag-abot ko sa set, safe ako. If may mga intimate scenes kami nga kinanglan himuon, I know that I will be safe and I know that they will make it comfortable for me. Wow. Very good. So, very good yung ka nga pagka-actress. Kaya wala yung ka ning atras sa hagit. Wala. Sa ing anak nga mga roles. Pero kani, i-share po sa mo ang imong role sa One Hit Wonder. Excited man ako for this one because I will be working on this project with Khalil Ramos, a good friend of mine. Also, we worked together in a couple of ABS-CBN teleseries. And this is practically our parang reunion project. Unsa man ni ani? Love team mo ani? Love team ani. Si Khalil, kami nga duha. Tapos medyo musical siya. That's why it's so exciting. Because parang it's centered on ako, though frustrated nga singer, though gusto ko gid maging okay, singer man good name mauna. Though na ang gusto ko gid bala maging singer, pero though ma-spoil ko pa ang movie. Ayaw. Doon namin, sorry lang ko doon pwede ko na ni mahambal. Hindi. But, it's medyo musical siya. So, abangan nyo kasi this is gonna be on Netflix naman. Grabe, I'm so blessed talaga with the projects that I do. So, kaning one hit wonder, kanang kuan gini siya, gusto gini mo ni kay mao man imong first love ang singing. Truly, that's right. When they offered this to me,
parang I was having pa self-doubts because nga I didn't establish naman myself as a singer. And wala ako naman yan na-establish ang self ko nga do gakanta. Ikaw do ang iban gani. Gakakibot pa pero gakakibot pa rin ang mga tao nga kabalo ko gali magkanta. Kung gakatanaw sila sang wish bus ko, do kabalo gali si sumagkanta. Do ka-surprise pa sila bala. But yes, I'm excited for this to come out kay para makita man nila ang side ko nga gakanta. But sa mga tao nga wala nakatanaw sang musical theater ko, hopefully in this movie they will see. Wow, exciting! Yes. So diri na ta adto na ta karon sa kay humana ta sa career. Dito pa ta sa navigating friends. So friendship dai. Navigating friendship. So naa ba kay matawag nimo nga true friend gyud? True friend diri as a showbiz until now friend gyapon nimo? Yes. Daghan. Si Charlie Dizon, best friend ko. Nakatong kasal niya, nakita ka dito, hinuktok magadto. Oo, di ba? Kasi di ko alam kung na, ang init kasi nun tas di ko alam kung napatay ko ba yung sinaing. Ang tinigang, bala ba sinabilin ko to? Kiga naman ko ni mama karon siya. So, yeah, si Adrian din. I have a lot of friends naman. There's a misconception of friendships in the industry. Parang people say that showbiz friendships are not real. That's not true. Even when you go out of ABS-CBN, out of show business, you will find true friends and not true friends. So it's everywhere. It's not only here. Don't single us out. It's a sobrang misconception about the industry na pag artista ka, plastic ka. Hindi totoo yan. Mga tao lang po, di ba, taping friends? Hindi naman kailangan lahat ng friends mag-develop into, uy, matulog ka sa bahay. Hindi naman ganun. Di ba, lahat ba ng tao sa industriya, papatulugin mo sa bahay mo? Pala. Tama mag yun. Bakit ba naman gagawin yun? Pero, di ba, ikaw, pipili ka ng mga kaibigan na bagay sa personality mo. Yes. And kung hindi sila bagay sa personality mo, it doesn't have to be na, though, i-judge mo sila, or, masama na sila agad. Hindi. It just doesn't fit your personality. And you don't have to be friends with everybody. You can be friends with everybody, but you don't have to take everyone home. Yes. You know, not everyone is allowed to see your personal space. Correct. Is not allowed to see who you really are. You can show them a facade, diba? But, you know, there are people that you connect with right away and you connect with on a deeper level. And you take care of those people. Yes. Like, you treat them as family. Ako, I really treat my friends as my family. And family to me is of high importance. So, I really, really love because my friends are quality friends. Tinuod gud na siya. Naalaman ko'y uban nga kanang na-trauma sa friends and dili kabalo i-handle tong trauma nga to and imbis na maging better person siya, naging bitter person siya. So, ginaingon niya nga kanang showbiz friends lang. Actually, dili man it's up sa tao nga unsa iyang tan-aw sa mga friends. Kay ako as amo di pud nga naman akong tan-aw. Kay friends, it's about a test of time. Kung kana siya nga friend na nimo panghabang buhay na siya, okay. Kung kani siya nga pang dili pud ni sa panghabang buhay, okay, walay po'y problema. Exactly. Parang people really make a big deal out of friendship. Outgrowing friendships or falling apart. Parang I think naman, Ate Melay, this is something normal. Parang it really happens talaga. Actually, that is something you have to experience bago ka mo istorya, ana. And you don't take it against the other person. Yes. Diba? Parang there's always two sides to a story, diba? In one story. Pagiging gitawag ka nga friends because ga-care ka sa iyaha. Karon kung ikaw ga-think og masama sa iyaha, dili ka matawag nga friends. Ang naay something ikaw, dili to imong friend. True. That's right. So, naka-experience ba ka kay katotong ginaingon mura man tog ka ng seasonal friends kay na may mga moabot gyud sa tuang life nga gihatag gyud tinuod gyud nga ako maka-attest jud ko ana nga naagyoy pag naakoy ka ng problema naagyoy ihatag ang Ginoo nga friend nga makuhaan ako o makabulig makuhaan akong inspirasyon sa kato nga problema and somehow mawala na pud siya dayon pero naagyapon ako ang care sa ila because naman tayo mga pamilya, naman kuya asawa, alam naman, sige, magkuban-uban sa kong nga friends, nabuang maintawan, diba? So,
mo rin gitawag nga seasonal friends. Pero ikaw ba, naabak kay ginatawag po nga naka-experience ba kag friendship breakups? Ako, Ate Melay, parang I don't consider na yung friendship meron pa siyang mga branches. Oo. Parang yung friend sa akin ay friend. Alam mo Nothing yun? more, nothing less. Isang salita lang. Kaibigan. Ang kaibigan ay kaibigan. Kumbaga, hindi siya seasonal, hindi siya ngayon lang to or saka na to ulit. Parang, I will always be your friend. Parang, it just, kung saan tayo ngayon or today, we were meant to be here. Yes. And on those days that we were together, we were meant to be together. So, we used that time together and that, okay yun. Pag tapos na yung time natin together, hindi naman ibig sabihin that we're not friends anymore. Oo, mga buang. And it's so special because when you see that person again, it can be like that again. Parang hindi naman kailangan magbago yun dahil lang hindi na kayo nag-uusap o dahil lang hindi na kayo nagkikita. So kanang murag wala lang nahitabo kay di ba mao ginaingon nga kanang murag wala ni nahitabo sa tuan friends gyapon ta no. Bisag wala na ta nag-message pag magkita ganun pa din. Correct. Amo man Japon. So ako man pod kanang ingana pod akong tan-awon nga wala man ay mga ang friendship is friendship. Kung naa say gihimo sa imong gilad, problema na niya to. That's right. Na ko to problema. Yeah. Ikaw, you don't wala nang kinanglan himuon para basta ikaw himuon mo lang kung anong inchakto. And sana tanan nga sa around you amo man nahimuon inchakto man para ma-maintain yung gid ang inyong nga mga friendships. Na inchakto gyud na nimo. So karon diretso na ta sa tuang dakong problema. Ayan na, diba? Nananintay akong problema din mao ni sa atong sulbaron nga dakong problema. So, karon mo ni ginatawag nato nga, i-doodle ang sulod sa imong dughan. Wow! Doodle is kanang drawing. Drawing. Kay amo Artist ba? Kay amo ang guning gikuha sa iyang account niya, sa iyang Instagram. Also, because my last name is Dodd. Because kaya Doodles. But dahil nung high school ako, nauso na yung Instagram. Nag-start nga Doodles because lagi ako nagdo-doodle. So, connected yun. Grabe ka ang mga kuan sa mga Gen Z, no? Mga hunahuna sa mga millennial Gen Z. pa ako. Millennial na pa ka. Niresent yung Gen Z. Ayaw maging Gen Z. Millennial pa ako. I'm the last. Millennial pa ko. Ako, centennial na ko. So, karon atong himuon tungod kay imuhang pangalan man kay Suan Doodle, maghimo ta karon ato na ay mga sitwasyon. Na yung mga kuantang iingon nga mga sitwasyon nga mga ingon ako dinhi Okay. Bunuto nato dinhi unya ato ang i-doodle kung unsa ta karon dinha nga sitwasyon. Okay. Okay, so ato ang bunuton. Pero ato sa ipakita niya atong mga drawing na nag-char lang mig drawing ako. Pusuan mo. Kasi ko auntie. Ayan, ako, oh my God, mo din nag-doodle, day? Di drawing. Patay. Pataka lang mo ko. Pwede din mo Any naman. Okay. Art is anything. So, pwede din ka manarbaho sa mga mga... sa presinto. Hindi. Pwede ka manarbaho sa mga advertising agency, yung mga sa drawing. Okay. Okay, ikaw na mabunot. Ito na. Sige, ito. Parang ito talaga yung gusto ko mabunot. Murag imo ang gikuan gimaniubra nimo na. Bigaon. Gani so gidya. Ang love life nako, murag nag-away mini papangin ng mga. Ang love life is a very He's a very... Yes, kasi siya naglalagay ng gamot ko sa puwet. Yung sa Almoranas ko. Siya naglagay ng gamot. Okay. Ang may... Ayan. Love life. Okay. Ako tanggap naman ako. Nga pangit yung kunin mo drink. Art naman yan. Kasalanan nyo kasi yan. Kasi nagpadudil-dudil. Nagpadudil-dudil ka sa akin. Okay? Ako sa una ako nag-explain. Okay. Ako aso. Sige lang, kulayan. Kulayan lang. Di, ayaw pag ako lang, story lang ko dali para mamikuan ako. Ang akong love life karon so kay kuan ni sa family na si Jason.
O Okay. si green siya, tapos Green ako ang pink kaysa green-minded mo. And then with the purple ang nagakuan sa mo karon kay naami dapat gyud mag family planning jud ka sa kanang kung dili man kagagamit o usa na mga anak nga pero ang family planning naa po na sa pagkuan ba kanang pag usap pag fasting sa mga anak nga mga buluhaton sa nga buluhaton naara na siya kay nganuman daghan ba karong mga issue sa kinabuhi ba ang mga bata mapasagdan na dili ka balo maging ani dili wala mapasagdan kay walay sakto nga kwarta sa mga pang-provide sa mga anak tungod kay wala manggod mo nagkuan family planning wala mo naguna-una sige lang mo ka nang gapaminaw lang mo sa kabugnawon sa Sa kadulo mo, no? kabugnawon niya ka na mga labi na ko nang majuna siya permi na ibagyo ay may nagikayo so kinahanglan gyud nga moana man mo pero naagyapon may planning. Ayaw mo sig paminaw sa mga habagat season. Pirmi pud mo maguna-una ka ng una-unaon ninyo ang ang sa tawag anak ka ng tagtuyot mo sa tawag na millennial El Nino. Ang El Nino sa inyong kwarta kung maprovidean ba ninyo mga anak. So mo mo ang love life nako karon, family planning. Kalawa, isang drawing ko. Kalaw, kagwapo kaya sa mong drawing gidya. Murag igag ka ng Flores de Mayo. Oo. Okay, pakita ko na ni Ah, Sinyo. pakita Hindi man. pa ni tapos. Pero amo na, ang sulod sang dughan ko subong. Flowers, as flower girl. And love life is very blooming. Pero And I hope sana ako din. Sorry. But you're very blooming. Thank you, ate. And blooming siya pero kani nga pagka-flower karon I'm sure na ano siya putsi. Naayon siya Puchi. Kasi Confirm. confirm na gud siya. Wow. We're very happy sa iyo. Happy kay mi sa imo aso. Salamat gid, ate. Happy na imong post heart. Lami kayo ang paminaw nga ma-happy ka. Next. Ako na mabunot ani. Okay. Ano isa pa? O imo ko bunot we. Nara. Last na lang ni last. Okay. I-drawing nimo imong family. Okay. Ang among family. Siyempre, family planning naman ko. Uy, sa pagkakuhimuon. ang family is a very chaotic family because ang family namin is composed of 3 mouths. Hirap naman. Sorry, excuse me. Sorry. 3 mouth that runs in the blood of Jesus. Oh, tapos na ako. Sige, ikaw sa una. Hindi sa tayo, ah. Pero murag, imo pag-ingon, murag tae lang eh. Sa day na tubol o igit? Rock yan, rock. Habi na mo, kuan ba? Habi na mo, naglingkod ko, kuan. Oh. Naglibang na Oo. siya. My family is my rock. They are my support system ever since ang bata pa ko sila gidang ara dira para sa akon, gasuporta sa akon. Sang ga-taping na ko si manang ko ga-commute na lang siya pakadto sa work niya para lang mahulam ko ang salakyan niya para may mahulam ko nga makar pakadto sa taping ko sa obra ko. So everybody in my family really made sacrifices for me para maabot ko yung dream ko na to and para marating ko kung ano yung narating ko today. Grabe. So, hindi po to tayo. Bato yan, rock. Lagyan ko na nga, rock. Rock. Oh. Because my family, you rock. Wow! Masukot mo si mama ni mo. Himo naman tayo dito sa bila. Kusmod naman si mama ko. Ako man, this is composed of 3 mouths in the Jason's face. Because with the small ears, that very gikapoy na gid siya sa amo mga baba kaming tulo. So dungagan pa ba nako? Moong kinahanglan Kaya yun. may family Kailangan na planning naging family planning para mabuhi pa si Jason up to 60 years old. Now on its 38 years old. Congratulations. Congratulations, Papang. Lumalaban si Papa. Oo, lumalaban si Papang. O karon diretso ta karon sa navigating love life. Navigating love life. Kamon sa Kabudlay. kabulo Isang magid love mi nga life. happy kay kasi mong heart karon. Super happy gid ang heart ko subong. Thank Blooming. you. Thank you, gid ang heart Lord. ko subong. Thank you Lord ba kay nagkuan gid mo ba nagkakita gid mo ba no? Kamusta imong heart karon?
Yung heart ko, pirmi na lang kuya bala ginakilig. Subong. Kay, of course, bago pa kami. And, daw kilala pa namon ng isa kag isa. And, damo kami mga discoveries about each other. Pero daw of course, amat-amat man kami adjust sa usat-usa. But, eto daw, amo niyang ginahambal nila bilang nga honeymoon stage. Yes. Amo na nga daw ka sadya, pagid bala daw namian kami magkaon all the time, together. And ayaw paghadlok, ayaw pag-i-enjoy. Exactly. Amo na, enjoy lang gid kami subong. Amo na ang priority namon nga not to put pressure on each other but to just enjoy each other's company. Yes. And cherish the moments that we have together. Dagan gid na nalipay. Dagan nalipay, yes. Si Papa Doms. Kabalo man ka mo si Dominic. Super kabuot. Yes. Tapos grabe gid siya magpalangga. Not only to me, also sa family ko. Sa mga family niya man. Grabe gid gina-observe ko gid siya. Daw ka, as in kabuot. Very hands-on ba? Very hands-on ka siya. Buot gid si Dom. Pero unsa imuhang mga natun-an sa imong mga past relationship nga dapat dili na nimo himuon diri sa imong bag-o nga uyab? Lain-lain man gid ang tawo. It can be nga daw may natun-an ko sa mga past relationships ko na hindi ko man subong niya ma-apply kay lain na ni siya nga tao. Lain na ni siya nga tao. So, I think every relationship talaga is different. Parang, of course, you learn something from your past, but you cannot really apply everything sa tanan nga relationships mo. Daw, okay, I did something wrong in that past relationships, or daw may alang-alang balang ginimo ko. Pero daw, hindi ko man na siya ma-apply sa next, because kay lain man ni siya nga tao. Yes. Lain man ni siya nga pag-accept bala sa akon. So, I think every relationship is really a different experience. And I'm the type of person, I told you ate nga, I live in the moment talaga. Yes. And right now, I'm alive right here, today, with you ate. And ang past ko, parang I accepted it totally na. Parang hindi ko na kailangan pang balikan. Yes, or kuhanan pa ng aral. Parang ito, alam ko naman, parang ngayon, parang alam ko naman yung gagawin. Na masaya ako. Parang masaya ako, parang okay naman. Because you have to live ngayon, kay tomorrow is never promised. Kung balik ka rin ng balik sa nakaraan, hindi ka rin makausad. Hindi ka rin mabubuhay ngayon. Pero, nakaingon ba kasi mong life nga, salamat Ginoo nga nagkita mi ni Papa Doms. Kay bago mi nagkita, grabe ka dark ang ako ang heart, grabe. Misag unsa ka positive, kabalo ko sigug tan-aw sa imong Instagram. Gool gyud ni siya so. Misag maingon lang ni siya nga positive ni siya pero gool gyud ni siya. Nagpasalamat ka sa Ginoo. Nagpasalamat ako sa Ginoo. Not naman na dumating si Papa Doms, but because I had the courage to turn my back on something that didn't serve me anymore or something that I didn't deserve na. Parang, I am not trying to imply anything na may masamang nangyari because honestly, we had a good breakup, me and Javi. But, you know, yun nga, may mga bagay na kailangan tayo na hindi nabibigay ng partner natin na hindi yun yung love language nila. Baka hindi lang talaga swak. Alam mo yun? And we cannot take that against the person. We cannot take that against our partner. Nga, though kung hindi niya lang mahatag sa aton kung anong kinanglan naton, maybe because it's really not for you, you're not really for each other. But what I'm most grateful for really is I had the courage nga magtalikod sa situation nga does not serve me anymore. And kana nga courage, lisod kayo na kwaon. Totoo ka sa dili. Dugay-dugay mo na Maagi pagkakabuang ana. Maagi pagkaganon ano. Para lang gyud ka makakuan yun. Pero thank you Lord yun nakakuha ko courage because it is the best for the two of you. Yes, that's right. Kaya ato na punta karon sa navigating life. Yes. Navigating life. Naabak kay na-achieve sa imong 20s din nga kuan nimo bucket list nga na proud ka nga nahimo gyud nimo. In 2018, Ate Melay, nagbakal ko balay.
Wala pa ko yung mga branded nga mga bag. Wala pa ko. Wala ko yung gabakal sang mga amo na. Ang gin-priority ko gidya, magbakal ko yung sang balay nga para sa akon. So, amo na ang, I think, my best achievement. Congratulations. Bucket list ko, damo pa kuya gusto himuon. I wanna buy a new car. Gusto ko magbakal bago nga kotse. Gusto ko pa mag-travel, makita ang mundo with Papa Doms. And, damo pa kuya gusto himuon. Kani, kung gusto na kay iingon sa imong 21-year-old self sa una, unsa imong iingon? Kung makita nimo siya din nag 21 years old. 21. Pero nagsugod na siya sa showbiz, nagsugod na siya sa showbiz niya, no? Oo, nagsugod na siya. Unsa iingon nimo? Matagal na ako niyan sa industriya. Nung 21 ako. So, to my 21-year-old self, pirme ka lang ya magbalik sa balay. Sa balay mo gid makita ang imo nga worth. Dira mo gid diyan mo maramdaman na mahal ka, that you are accepted. Just always go back home and you will be fine. Your family will really surround you with love and really show you your worth, and it will be enough. It will be enough. So that nga na kaya mao gyud ay nga kanang very lovable kay si maay kay siya muhatag og love si so kay sa balay pa lang nila busok na kayo ang love nga ginahatag siyang pamilya. That's why nga na siya ka-positive sa life. The best, no? So, dapat kita nga mga inahaning nga na sa tong mga anak. I-love niya to sa balay para pag magawas. Ma-share niya ang love niya sa ibang tao. Kani, about sa imong future ni mga self. Sa imong 10 years from now, 39 years old self ni mo. Unsa imong iingon siya nga na siya didto? Hello, Sue. At 39 years old, so nice to meet you. I know you are happy and contented. I know that wherever you are, ma-achieve mo kung ano ang dream ng heart mo. I hope kasama mo yung taong mahal mo habang ina-achieve mo lahat yon. And sana may mga babies ka na by this time. Kasi Ate Merlay, dream ko talaga maging mommy. As in, wala akong ibang pangarap sa buhay kundi maging ina. Kasi very lovable ka Kasi sobrang inspired ako sa pagiging ina ng nanay ko. Yung, alam mo, grabe yung pagpapalaki niya sa amin. Akala ko pagkasabi mo, inspired ko sa pagiging ina mo. Sa pagiging ina ko ba? Okay, take 2 days. Ate Merlay, alam mo, sobrang inspired ako sa pagiging ina mo. Kaya gusto ko na lang din talaga maging ina. Sakit mo. Parang minura mo ako. Sakit-sakit na tag-bisaya sa tabi. Sorry. So, gusto din mo magkaroon? Gusto ko bigyan mag-baby. Pila ka anak mo gusto? Sang una, kay damo kami yung mag-utod. Gusto ko man damo. Daw minimum ko sang una 4 children talaga. Pero do ka karon duwa na lang. Kabudlay na sang kabuhe. Parang 1 girl, 1 boy. Okay na kuya guro. Kay do kabudlay, nagid subong kamahal, nagid subong sang edukasyon, do kahigko, nagid sang earth. Okay lang unta sang kamahal. Pero pag mag-anak na ka, sakit ka. Pero pag love good ni mong anak. So, unta makita na to ang self ni Sue. Self ni Sue, kit soon. Okay. So, diretso na ta karon sa ato ang Kuan Call Away. Atong caller si Jessel Kasagan, 29 years old. Jessel Kasagan, hello? Hello po, auntie. Jessel Kasagan, mali imong gitawagan na akakaron sa Kuan. Tapos TV Patrol ni siya. Unsa may problema niya? Dali. Jessel Kasagan, na adili imong idol nga si So. Unsa imong gustong ipangutana sa iya? Jessel. Hi, Jessel! Hello. Ang question is, Ano yung 29 question? years old na ko karon. Okay. Tapos, unsa imong ma-advise to someone na feeling lost gihapon at this age? Ang ma-advise ko, just accept being lost because I think at this point,
sa aton nga kabuhi. Though ako man bala, I still feel lost. Parang I still haven't really found what I want in life. Alam mo, though, give yourself the time. Don't pressure yourself nga though kinanglan subong makadesisyon ka na sang kabuhi mo. It will only cause problems kung i-pressure mo pa yung self mo. Basi ma-stress ka pa, masakitan ka pa. But just relax, calm yourself, and tanan nga para sa imo, makadto sa imo. Tanan nga hindi para sa imo, kinanglan i-accept man naton nga hindi man para sa aton. So, if you're lost, it's okay. It's really okay. I tell that to myself all the time because gagaka-pressure man ko bala daw hindi man ko yakabalo kung ano himuon ko, sa din ko makadto daw, gusto ko mag-fitness, gusto ko damo kuya gusto himuon, pero when you put that pressure on yourself, daw, dira ka pa nabudlayan, basta kalma ka lang, girl. Amo lang ng advice ko, Simo. I hope nga you feel lost and you feel that it's okay nga lost ka pa subong. Because eventually, you will really find your way. I'm sure. Naghilak si Kuan, si Mars, sa imuhang advice ni kabalo ka, Giselle, kung na-lost ka, muadto lang ka sa may kamuning kinay lost and found station. Dede, kabalo ka. Very good kay na imong giingon. Paminaw lang ka, Giselle, ha? Kay kani man good ako na. Yes. Wala pa ko na minyo sa una. Minyo na ba ka? Yes po, bagora ko nanganak, December. Congratulations. May ko siguro sa iyang kuan siguro. Okay, murag di ko murag resulta ra siguro na sa imong kuan kanang murag postpartum. Mo nang anak ka, pero kabulo ka tama gyud sakto kay giingon nimo kanang so kay nga naman ako sa una tong dalaga pug ko nya na ako iyab si Jason, pero ma-feel lost gyapon ko ba unsa kanang mauli ko sa balay murag feeling nako is mag-inusara ra gyapon ko, but then again tong naminyo nako nya karon na ako'y mga anak na ako mga anak may istorya saba na ako mga anak akong banak kanang nahanay na gud akong kinabuhi. Di maingon nga sa wala na ko na lost. Ako na lang na ko yung mga kaguol sa akong mga anak. But then again, nawala na tong feeling lost. Nawala na sa kay marag nahanay mga ko sa tawo nga gihatag sa ko sa Ginoo. Nya katong tawo nga gihatag sa ko sa Ginoo, dili lang to sa ingon nga kanang for the love life lang mi dili kay nag-uban mi for richer or for poorer, for better or for worse, for hunger or for strife. As for sickness or health. So, kana siya nga kuan nga sitwasyon, dito gyud ako nag-intervention gyud ang Ginoo sa among relationship. Nga, sige na ang Ginoo gyud ang center. Murag ana gud. So, kana siya murag siguro resulta ra na siyang kuan postpartum niya. Kinahanglan na pero daw sa edad namon bala nga 28, 29, daw amo gid ni ang normal nga feeling. Daw I think ano ba to, quarter life crisis na ba to? Yeah, parang I think parang quarter life crisis na to. Kay mo gawasay na mo sa kuan kalendaryo. Daw amo na daw ang pressure bala nga madula na sa kalendaryo. Daw subong niya ako gani, wala pa ako baby. Diba? Wala pa ako nakaano and wala pa ako yan naka-establish sang relationship gid nga will lead me to that path. Wala pa gid ya kay bag-o pa lang man kami ni Dom. So I don't blame you really for feeling lost because ako man I feel you. I want you to know above anything else that I know I feel you. I know what you're going through. I'm also lost. It might seem na parang kabalon ako sang ginahimo ko or do kabalon ako kung din ko makadto, hindi gid. Subong I'm very very lost, but I'll take it day by day. Take it day by day. Just calm yourself and whatever it is for you is going to come to you. Ay, kaswerte ni mo, Giselle. Uy, kigi-advisean nyo kami. Grabe, salamat. Thank you, Giselle. Nalipay ka sa imuhang nakatunan kay Sue? Yes, grabe. Ganahan ka sa wisdom. Ay, grabe. Thank you, Nakatabang sa imong heart karon no? Murag naka-inhale, exhale ka. Nakaluag-luag ako ang paminaw. Abi na ko, naghilak ka ba, Giselle? Tani, nakabulig-bulig mo kami. Asa ka karon, Giselle? Na ako sa Tagum. Okay. O kana ba kay gusto i-shout out, Giselle? Kay bago ta mo human at atong programa? Yes, pwede. Nanalagi ka din sa Pikas, Giselle. Shout out Shout out ka.
Hi sa akong partner si Ken ug sa ako ang baby si Vash Vincent. Hello to your beautiful family. Thank you so much. Thank you. Thank you for Thank accepting you. my advice. I hope kahit papano it helped you cope. Yes, nakatabang yun siya Alright. actually. I hope to meet you soon. Giselle, congratulations on the new baby. Thank you. Exciting, good na nga time. Bye-bye, Giselle. Ingat, amping, Giselle, ha? Amping. Ikaw po, ma'am. Salamat. Salamat, Giselle. Hoy, grabe yun ang wisdom ni So. Uy, baka proud ako yung mama so, maghilak ko ba? Kaya grabe mo ang, kanang ang pinaka-the best, ay, ikaw po si Giselle. Napa pa na kaghapon ng Giselle? Dili ba? Kung ako yung mama, maghilak ko sa kalipay because ang mga inahan manggod. Han ay ilang heart, kung kabalo na ko nga akong anak, kaya na niya i-penetrate ang kalibutan. So, the best ka ayo ka, Giselle. Giselle? Sorry. Alibog naman ko. The best Hindi kay ko man niya mahambal nga na navigate ko na ang life. Because also, I feel lost nga. But, you know, if ikaw nanay ko and mahila ka, I will tell you nga, thank you because you are my mom. I am this person. Ay, mommy, oh! I love you, anak me. mo. I love you so much. Oh. My enemy and my best friend. The love of my life. My mom, I love you so much, me. Sobra talaga. Karon, adto ta karon sa tong ultimate yaw-yaw. Nawala na mo kano. So, ultimate yaw-yaw na ni. Paspas ka nawala tong kano. So, unsa imuhang ultimate yaw-yaw sa imong self? Nga, you in your 29 years of existence diri sa earth, nakaingon jud ka nga na proud ka ba nga somehow ing-ani na gyud ay ako ang life, no? Everyday, Ate Melay, ginahambal ko gid sa self ko nga maswerte gid ako. Nga namit ang pagkaon nga ginakaon ko, nami ang balay nga ginapulian ko, ang mga bayo nga ginasuksok ko, nga hindi tanan nga tao may privilege to have. And of course naman the things that I have also worked for, but still may ara man ta Japon paminsar nga daw kaswerte gid sa akon bala nga I have the privilege na maka-complain about something. Kaya ang iban nga tao, hindi na sila ka-complain because they have to work Yes. na lang gid ya. As hindi na ko yung mareklamo kay kinanglan ko nang hihimuon o brown because if wala man ko kaunon, wala kami anuhan. So every day for almost 29 years, I really consider myself nga maswerte gid ako nga tao. Nga kumpleto ako tanan. 10 ang daliri ko sa kamay at sa paa, nakakarinig, nakakakita. Guwapa ka. Thank you. That's the list na lang ganing nga ginapa-thank you. Uy, dalis pa na. Uy, kagwata pitil. Ano sa The bonus na gani. But thank you. Subjective man. May mga tao man bala nga gatanaw. Subo nga wala man sila yung nagawapahan. Pero that's okay. We have to accept that. Nga hindi tanan nga tao we can please. But we have to accept ourselves. Where we are, who we are, and what made us who we are. We have to accept everything. And hindi na tayo ma-offend sa sasabihin ng ibang tao. Kasi okay lang naman ako eh. Natatabaan kayo sa akin. Ang sarap ko kayang kumain. Diba? Napapangitan kayo sa akin. Okay lang, naligo naman ako everyday. Charing, ikaw. Charing. Charot, di ako naliligo everyday. Huwag kayo maniwala. Basta kana gud akong gusto, kana gud akong pinakagusto sa imo. Amo ang labi na nadiri nag-ingon sila ba nga mura sila nag-therapy, naminaw sa therapy podcast ba kay kana mo nag-heal gud ilang something na child sa ilang para ba nga para sa imo ako pinakagusto ko sa imo pagiging grateful gid mo. Kung grateful jud ka nga tao ni ikaw pinaka malipayon nga tao sa kalibutan. Tanawa sa gini natong iyang gikwento nga nag-audition siya. Ang tanang glory, ang tanang credits gihatag niya sa tanan sa Ginoo. Nga tanaw nimo na ang pud siya credits, iyang pagka-confidence, ang iyang gihatag sa iyang mama nga talent, ang iyang pero tanan ang credits niya gihatag niya sa Ginoo. That's why ing ana siya ka blessed kay iyang pagiging grateful tuburan ning kuan gyud kanang umaapaw ba kung sa Bisaya Tagalog pa kay ing ana siya mohatag og gratefulness sa Ginoo. Tanawak pati karon pati ang pagiging swerte niya ginaalay to niya sa Ginoo. So dapat kita magbaton gyud ta og kanang gratefulness
kay kanang gratefulness mauna ang magpakontento sa tuang stay diri sa kalibutan. Tama. I love it jud oy. Love you, ate. Di jud ka dapat magreklamo sa imong kinabuhi Yes. kay swerte jud kay kanabuang bayak ka. Pero siyempre unsa imong pinaka-favorite nga Negrosanon nga word? Negrosanon o Hiligaynon nga word? Nga or Bisaya nga word? Pinaka-favorite nimo? Yudip. Ya mo ana pura ingana ba yang pagka karakter niya. Nganong ka naman? Wala, talagang ka na lang sa lahat ng nangyayari sa mundo, sa buhay. Oo. Kahit pa masaya yan, yun. Oo. Pwede. Pag malungkot ka, yun. Pag galit ka, yun. Diba? Pwede lahat. Apply ko siya sa lahat. So, I think that's my favorite. Di tsaka ka na siya naapuntay yung sa tawag na kanang drag queen na yun di po Yes, ang pangalan ha. Pota. Yes, Ilonggo. Ilonggo. From Gid siya. Bacolod also. Yes, I love you. Ta salamat ka Ayuso sa imong Thank you, Ate Mela. naani say ka nang kabati karon ha pero ning adto gyud sa diri grabe ang pagka-professionalism Thank you, nimo. thank you so di much. ka bayaran og piso gyud. Pwede ka magkuan ka imong movie nimo. Yes. Og sa tanan nga nagpasa Hello, sa tanan nga Bisaya, nga Gatanaw, sa tanan nga Tagalog, sa tanan nga Ilonggo, sa tanan nga Negrosanon, para wala technicalities. Kay kamo mo. I hope nga makatanaw ka mo sa mga movie ko nga ipagawa. Damo-damo ko movie. I'm so blessed. Thank you talaga. Thank you. Also, it won't happen kung wala man ga-suporta ang mga tao sa akin. So, thank you sa inyo tanan. Hello, may ara ako 3 ka pelikula nga ipagawa very, very soon. Ang Lasting Moments, Flower Girl, kag ang One Hit Wonder sa Netflix. Tani makatanaw ka mo, madamo gyud nga salamat. Tani may manantunan man kamo sa akon. Kag kay Ate Melay Subong. Thank you for your time. I hope you enjoyed this episode. Once again, salamat jud kaayo so wala gay po as nga pasalamat sa imo nga misag magkamamo kasi imo acidity pero ni adto nang jud intawon ka dire salamat kay so kana nami ihatag intawon nga gamay pasaylo ami sa among mga sala ha pasaylo thank you so Thank you ko auntie. you're welcome kaayo so thank you kaayo gyud more blessings to come sa imo hanggang Ginoo na bahala sa imo ha Lord nga unta Lord daghang pag-blessing nga moabot kay so Amen. daghang salamat sa inyohang mga nagtan-aw sa mga karon sa mga subong o kanang unta sa sunod na pud nato nga panag-uban diri lang sa One on One!